People making lists, buying special
Check sound. Check.
Talakad ta po. Panayan tayo ingginu, ingaldo na malapit na. Panayan tayo ingginu, usot amoy sa diyan lang. Panayan tayo ingginu, usot amoy buklat na lang. Isa tiyahing dadaning ito, ding bundok ipatag na lang. Daratang yang sala pagligtas, king taong king sala ibabad. Panayan tayo ingginu, ingaldo na malapit na. Panayan tayo ingginu, usot amoy sa diyan lang. Panayan tayo ingginu, usot amoy buklat na lang. Tutupin datang yaing gino, pakilala ligaya na, mabilugaya tuakit na, magligtas ng upayaning Diyos. Panayan tayo inggino, ingaldo na malapit na. Panayan tayo inggino, usot amoy sa diyan lang. Panayan tayo inggino, usot amoy buklat na lang. King nagyinig pa, ang poning anak, ang poning Espiritu Santo, Amen. ing grasya, kapayapaan, at guning Ginoo, mantabi kay kayuan. At kekon timuri. Kapatad, mirasana po, king kapat ng Domingo ng Adbiento, anong mga nanong kapamilataning pamagsadyata mo, karikatang puso, ing lugod yasang manatili. Ining kapat ng kandila, ning kekatang korona ng Adbiento, pawagana ing lugod anywaran tamo king Dios. At kambena sana ning kekatang kedwanan at panalangin ing Dios kaya lang pakibatan. Kausan talaburing manalangin at manyindi kaniting kandila, Sister Eva Pineda, Ruben Pineda. Ing lugod, ing mi pagkalug kekatamo manibat king simula, king Dios ababien, ing kekatang panalangin. O pa, ngining malapit na yung mapupos yung pamakalakbe, may kinadbiento. Sisindihan mi lang pasibayo rin kandila yung kapanayan, kapayapaan at tula. At ngini, sa salangyan may naman yung kandila ng lugod. Pagkalam mo kaya kami, tepangan midake king lugod mo. Lugod para king biye at lelangan. Lugod para ring makasalanan at banal. Lugod para ring pakakalulo at mga lati. Pasalamatan da ka para king kapanayan, ababyan na kay kami ng anak mo, para king kapayapaan at yatad na, para king tula at tutugtog ng Espiritu mo karing puso mi, at para king lugod, amangabos kay kami, at miduturo kay kami king dalan. Amen. Ngini po, misindyani ting kandila, ang kapamilataning lugod ng Diyos, pamasalaning biyeta mo, itang talasalapan tayo, lulugod at disipulo na. Palakpakan tayo po din kay katamong kabatan. Kabatating pamagsadyata ang kaniting Adbiento, anyawaran na mo naman ing pamaglinis kani kay katang sarili, king pamanyawad tawad. Bayuta, maging karapat dapat makapasusi, kareting bala ng misteryo,
kay katabang adwan ing kayang pakalulo. Aminan ko, king Diyos ang mapamahalulo, at kay kapatad, Uling hindi kasalang kasalang bina, king pamisi pa mga manu ang pong pamanyapan king marok, at king pamagtamad kong gawa, king mayap, asukat ko sana ng depat, kasalanan kong mabayat, unitay, panigapuko, kang nuan ng Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ang pong banal, at kay kayo kapatad, ing panalan niyo king Diyos sa ginutamo. ing Diyos sa may ipayang totoo, pakaluluwa ng katamo, king pamabataw daling kasalanan, dalang tasan king biye, alamangga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos sa ikpami, malugod mong pakiramdaman, ing panalangin ng kekang balayan. Ban ikaming sablang mitutula, king panyatang ning buktong mong anak, anti mong taong kalupan mi, apang tuliran ming kamtan kay ng ablas ning biya ng mangga, potang datang yung iyong man kambening sablang kamalana. Itiyadan mi kapamilataning ginaming Heso Kristo ang anak mo, ang mabibet maghari kambiya mo ting balalay Espiritu, Diyos manggaman king alangaga. Amen. Pamamasang kibat, king libro ng propeta Isayas. Misan pa migsalita yung Ginoo kang akas at ngana. Mawad kang metong awaga king Ginong Diyos mo. Maging ting waga, yamang manibatan king kalalaman ng syol. O manibatan yaman king kamatas-matasan banwa. Ali, ako manyawad metong awaga king Ginoo, nga nang may kibat akas. Ekeburing panyubuhan king Ginoo. Kanita nga ng ginublong Isayas, makiramdam kayo, ikayong balipin ng Haring David. Epa makagyo kayo, ing panyubukan nila, kapibabatan ding tao. Pati pa naman ing kapibabatan ng Diyos ko, panyubukan buriyula. Ing Ginoo mismo ulinita, di na kayong metong awaga, ing waga antiya keni. Ing metong avirhen kagdiya, at lambat, ipait ning metong anak alalaki, aawsan aking lagyong Emmanuel. Ing amano, ning Ginoo, Salamat, King Diyos. pabaluwas na niyang lungog ing Ginoo, yakapod ing aring maligaya. Papalawsan niya yung lungubing Ginoo, yakapod ng aring maligaya. Ing Ginoo bandining labuat at ing sablang at syukaya, bandining kabilugan na yato at ing sablang manoknangan kaniti. Iya ing ipili ka rin pundasyon na king pusan ning dayat malat, pekatikit na talakad, king libutad ning danuman. Papalawsan niya yung lungod, ing Ginoo, yakapod ng aring maligaya. Ninong ating matulid na makyat kimundok ning Ginoo, nino pa ing matulid talakad, kilog ning sanktuaryo na. Yapin itang ating malinis agamat, itang makimalinis a puso, at yung magkimbot ka rin bagi, haalang kapakanan. Papalawsan niya yung lungod, ing Ginoo, yakapod ng aring maligaya. Iya itang tanggap king benedisyon ng Ginoo, at tanggap ablas king Diyos at alapagligtas na. Makanya napinting tao kaya magtulap king harapan mo, o Diyos ng Jacob. Papalawsan niya yung lungod, ing Ginoo, yakapod ng aring maligaya.
Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, king Kapuluan, Karing Roma. Ako, Pablo, metong at talasuyo ng Kristo, at mayaos maging metong apostol, at may piliban manaral king mayap abalita. Amalambat na ng pengako ni Diyos, king kapamilatan daling propeta na. Anti mo ing masasabi ka ni banal na kasulatan. Iting mayap abalita tungkol yaking anak na. Ikristong ginuta mo, agpang king pangataong king kumana. Metong yang palipin ng aring David, agpang naman king dibinong kamalan at yu kayo. May kilala yang minit mong kayo pa yan, anti mong anak ni Diyos. King kapamilatanin pangasubli ng mebe. King kapamilatana, pigkalog na kanako ni Diyos ing grasya, at ing panga-apostol, ban king lagyo ng Kristo, ipanaral ko ka rin sa blang bansa, ing kasalpantayanan, ang mamungang kapamintuan, king kaburyan ni Diyos. Metong kayong kareting may sabing bansa, at inaos na kayo ni Diyos, ban maging bandi na kayong Heso Kristo. Iparalaki iting sulat kaya kayuan sa blang at Roma, kaya kayong pakamalan ni Diyos, at inaos ng maging banal, at akong pupugi. Ingrasya ang pong kapayapan, ipagkalog na sana kaya kayo ni Diyos, ay ibatang, at niliyutang Heso Kristo. Ing Ama ng King. Salamat, King Diyos. Hallelujah! Ing birhen pangagline at ibait ing metunga nakalalaki, aw sandang Emmanuel. Hallelujah! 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 Inginoman tabi ake kayo, At kekoan timuri, pamamasa aking maya pabalitag pangkang San Lucas. ligaya keko o Ginoo. King Manonita, ginayak yang miglapay Maria, marapal yang minta king medang balen, king bulubundukin ning Judea. Karas na king balen ang Zacarias, pigayan ni Isabel. Kabutim damdang Isabel ang pamamugian ng Maria, linuksuyat ing anak kilog na ning Tiana. At Isabel, kipuan king banal na Espiritu, gingkas na king mas ka na siwala ngana. Nuwan ka karing sa blang babay, nuwan ing bunga ning atyan mo. Makanano kong pangaituliran king ima ning kanakong Ginoo. Dadang yat dumalo ka na ako. Pablasang kabut miras karing balbuk ko'y pamamugi mo, linuksuyat king tulay pungol kining sepunan ko. Nuwan ka ikang sinalpantaya, king matupad, ing amanong, pepayabog na keka ning Ginoo. Kapatid mayab ng balita ning Ginoo. Kapurian keko o Kristo. King masanting panahon at kita may kasalukuyan. Palakpakan tayo papoy nga Ginoo. Good morning to everybody. Balo po, ano no parating si Simba, Simba banging 7 p.m. lalo na, pong 4 a.m. At ikimbalak na ako ping 8 a.m. Karakal pala si Rimba Muren, alas sa pagkimpi samban. Meron po bang Tagalog dito na hindi nakakaintindi ng Kapampangan? Sige po, magpipilipino ako para sa inyo. Sa ating simbang gabi, meron kaming tema na sinusundan. Neng Pasko, metong tang pamilya. Tuwing Pasko, isa tayong pamilya.
Hindi lamang basta-basta pamilya, kundi pamilya ng Diyos sa pakikisa ni Jesus sa atin. Nakisa siya sa ating pamilya. Ngayon, napakinggan natin ang pagbibisita ni Mama Mary sa kanyang pinsan si Santa Isabel. Just a review para maunawaan natin. Di po ba si Mama Mary, nag-announce siya na siya ay mabubuntis at ipapanganak ang anak ng Diyos. Gayon din, si Santa Isabel, na matanda na at buo pa, matagal lang nananalangin sa Diyos na sila'y magkaanak. Yun nga, nag-aanak din. Ngayon ay ika-anim na buwan na siya na niya. Kaya ang ginawa ni Mama Mary, nabalita niya sa anghel na ika-anim na buwan na siya na kanyang paglilihi, pagbubuntis, kaya dinalo niya. The place from Judea to Galilee. Malayo po yun. Kilometro ang layo. Pero heto ang nanay, si Maria, bilang paggunita sa kanya, bilang sa kanyang pagmamahal at pagmamalasakit, dinalo niya. Alam niyo kung ilang oras, ilang araw, o ilang linggo siya dumalaw? 3 buwan. Kasi in Luke chapter 42, after the Magnificat, sabi ni St. Luke, at nanatili si Maria sa bahay ni Isabel sa loob ng 3 buwan. Pagkatapos niyon, siya umuwi na. 3 buwan siyang nanatili. Yan ba ang pagbibisita? Hindi. Ang pagbibisita ay paglilingap, ganun din, pakikisa sa atin. This coming Christmas, i-advance ko na, kung hindi kayo makakasimba, ang ating tema, from John chapter 1, verse 14, the Word was made flesh and dwelt amongst us. Sa Tagalog, napakaganda. At siya'y naging tao at nakipagkapwa-tao. Yun yata ang gagamitin na. Biging tao yung verbo at may katawan niyang tao. Ngayon, bumisita si Maria sa kanyang pinsan si Isabel. Pagbibisita. Ilang pong idea, ilang pong reflection sa pagbibisita. Isa sa mga magandang ugali natin bilang Pilipino ay ang pagiging hospitable natin. Marunong tayong tumanggap ng bisita, di po ba? Kung minsan, ang nangyayari sa ating Pilipino, mas mahigit pa sa ating pang-araw-araw na gawain ang paglingap natin sa kanila. Pag may bisita, special ang trato natin sa kanila. Yung araw-araw nating plato, minsan, plastic o yung vinil, o kaya yung ordinary lang. Pero pag may bisita, nandyan yung mga Chinese ware, yung balbalin nga gareta, pinggan balbalin, nilalagay, makanyan. At ganoon din, kung wala kang lugar, kung matutulog sila at matulog sa kwarto, ikaw ay maglalapag. Yun ang hospitality natin. Kikatang Pilipino, matinding kikatamang pamanang bisita. Alam po ninyo, 1998, napunta ako sa US at may pari doon ng Pampangan. May parokya siya sa California. Doon ako tumuloy sa kanya. At minsan namasal kami, meron siyang tinuro sa akin. Per, pasyalan natin mga parishioners. Tingnan mo mga bahay sa Mabilayes. Ang dami-dami, pero alam mo kung sino ang Pilipino. Ay, paano maalalaman? Sabi ko, tingnan mo, obserbahan natin, makikilala natin sino ang Pilipino sa kanila. Hindi po namasal kami. Yan, Pilipino yan, yung nakatira doon, Pilipino. Ay, ba't alam mo? Tapos na naman, ay, Pilipino yan. Tapos sumunod kami, yun nga, nakita ko, napapansin ko paano sila makikilala Pilipino. Ang dami mga tsinelas at sapatos sa harap ng pintuan. Ganyan tayo bilang Pilipino, lulukas ka na ng tsinelas sa basta mo. Patulog ka kayo mga balik kasi malinis. Bala mo yung mga rinatan. Agyang suna ka rin, kilala rin Pilipino, patang mas tuwari ka rin tsinelas sa sapatos, harap na ning karelang bali. Isa pa, nung pumasok na kami sa bahay, makikilala ang Pilipino, nakita ko, mayroong malaking kutsara at tinidor sa kanilang komedor, sa kanilang dining hall. Dito ang Baguio, tapos nakabukas yung kanilang pintuan. Ay, mayroong isang malaking rosaryo na naman, nandun sa kanilang kwarto.
Kaya minsan, may isang bata na nagtanong, napansin niya yan. Di siya, siyempre bata pa lang niya alam dito sa Pilipinas. Why do they have big spoons and fork? Are people living here giants? Sabi niya. Yun nga po, napansin ng bata. Iganti ba nakatira dito? Ba't meron silang kutsara tinidor na napakalaki? Pilipino tayo. Tapos yung rosaryo. Bakit rosaryo? Siyempre, yung devotion natin sa Mama Mary, sa ating pananampalataya. Ito ang buhay natin bilang Pilipino, sa ating pagiging hospitable. Tingnan ninyo, pati yung ating greetings, first greeting. Hindi man, bawa first time, magbibisita ka sa isang sa ibang lugar. Di ba, kahit sa ating mga Pilipino, anong tatanong? O anong sasabihin ng greetings natin? Good morning, welcome, how are you, Father Fair, how do you do? Sa ating Pinoy, hindi ganyan. Anong una na natin tinatanong? Kumain na po ba kayo? May nga na po, gyagyagatang kamapang ewan eh. Agdatang-tang. Ipaitan ko musta, malaos kayo po. May nga na po. Ay, kasi tapin papapakantao na po. Atin maragul na rosaryo, potatanggapan daw makayaging kasalpantiyanan. Isa pa, sa ating mga Pilipino ay iba kami mga pagpangan. Sabihin ko sa inyo, pag pumunta tayo sa isang bahay, tapos mabakatot tayo, anong sinasabi natin? Tao po, tao po. Tao po, tao po. Alam niyo sa Kapampangan, hindi tao po. This po. Shortcut for Diyos po, Diyos po. Hindi lang ang tao ang kumakatok, kundi Diyos. Diyos ang kumakatok sa inyo. Sa ating Ebanghelyo, napakinggan natin ang pagbibisita ng Inang Birhen sa kanyang pinsan si Santa Isabel. Yun nga po, parang ito ay isang budyat ng kanilang pagmamalasakit, pangungumusta, at pagbibigay ng suyo ni Mama Mary sa kanyang pinsan. Ito ang ating pagdalo ng Diyos sa buhay nila. Tao po. Parang sinabi ni Mama Mary, diba sabi niya, ako po'y nagalak na kasama kayo. Lalo na si Santa Isabel, na sinabi ni Santa Isabel, Hail Mary, full of grace. The Lord is with you. Kay Gabriel Organization. Blessed are you among women, and blessed is the womb of your, and blessed is the womb in your womb, sabi ni Santa Isabel. At parang sinabi niyang, tao po. Sabi naman ni Santa Isabel, Diyos po. Nakilala ni Santa Isabel kung anong laman ng tiyan. Pareho silang buntis dito. Ang Diyos ang kanilang pasado. My dear brothers and sisters, this Christmas, we remember the incarnation, ang pagkatawang tao ng Diyos na nakikiisa sa atin. And the Word was made flesh, and He dwelt among us. Siya ay bumisita, sa pagbibisita niya, nakiisa siya sa atin bilang tao. Kaya, siguro, ang magandang gawin po ngayong bago Christmas, ilang araw na lang, Pasko na, dalawin natin yung dapat dalawan. Binibigyan ko po ng assignment yung nagsisimang gabi. Di ba? Kapag tayo ay nagbibisita, anumang sakit na nararamdaman natin sa iba, maganda rin tayo humingi ng tawad. Neng ipaglololo rin palsinta, ipagbisita lang. Neng kayo po bungyapa mo, masaya na kakit me. O lalo na yung dinadalaw na may sakit sa ospital sa ating mga Pilipino. Kahit nililimit yung mga bisita, dalawa o tatlong bandila lang, anong dalawa? Sandosen ang bisita yan na dumadalaw. Kasi yun ang nakaka-heal. Yun nakakagamot sa kanila. Ganun din sa kanila, sa mga matatanda. Yung mga matatanda na board na sa kanilang buhay, dalawin natin ngayong magpapasko. E din nakasibaling do, din nabaling oras. Putang dalawang tala, ayalala mo, agyam sabihan tamo ating daratang masasayan do, yabi ng Pasko. Kaya ngayong magpapasko, sana dumawalo naman na tayo sa ating mga magulang. Yung nakalimutan natin na isang tabi sa nakararang panahon. Diyan ang mga tuwa, diyan ang agyu, dasanda. At siyempre kay katamo, biyabiyatamo king meto nga balen, king meto nga
kini King Shrine Community bilang medong pamilya. At sana kapamilatan ning pasungiti lalo lang sa medong bilang pamilya. Kauning kwento, huling kwento. Meron daw minsan dalawang kapatid na yung isa ay de pamilya. Yung isa naman ay tumatandang binata, isang matandang binata. At sila ay farmers, sila ay masasakang. Minsan naisip ng bata kapatid, yung kuya ko de pamilya. Ang dami niyang anak. Ang dami niyang pinaparal. 5, sabi niya. Ako, single. Wala na akong gaanong gastos. Kasi may hektarya na tinataniman sila. No? At meron naman silang ani. Wala na akong gaanong gastos. Maganda, tulungan mo ang aking kuya, sabi niya. Pero nakakaya namang ibigay ko diretso sa kanya. Minaalala siya isang dahilan at isang paraan. Ang gagawin ko, total kapag hapon, wala siya, o pag bumagabi, madilim, idadala ko yung ibang palay ko sa kanyang bodega, sabi niya. Iyon ang kanyang plano. Yung isang kapatid naman niya, yung de pamilya, sinasabi naman, yung aking kapatid tumatanda na mag-isa. Nakakalungkot mag-isa siya, wala siyang anak, wala siyang pamilya. At gano'n kung magkasakit, wala siyang pera. Ang gawin ko, tulungan mo siya. Pero nakakaya naman, parang insulto, kung diretso kong ibibigay sa kanya ang palay na meron ako. Naisip niya, ang gagawin ko, magdadala ko ng palay yung wala siya kapag gabi o kaya kapag wala siya, sabi niya sa kanyang bodega. So gano'n pareho ang iniisip nila. Paghapon na, pag wala siya, tinitingnan niya wala siya, yung bata, dinadala niya yung palay sa kanyang bodega. Ganun din yung may asawa, paghapon, dinadala niya yun. Di napansin. Pero minsan isang araw na nagkasalubungan sila at nakita nila, anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Ba't may pasas kang palay yan? Sabi ng bata, kasi kuya, naawa ko sa iyo. Ang dami mong tinutulungan yung anak mo, malaking gastos mo, nilalagay ko ito sa iyong bodega, sabi niya. Ba, ganun din. Ako rin inaalala ko. Ikaw ay tumatandang binata. Wala ka naman pera o savings. Inaalala ko paano ka. Alam nyo, kaya dinadala ko rin ito sa iyong bodega. Dito, nagtinginan sila, nagyakapan, ramdam nilang pagmamahal, nagyakapan sila. Parang ito sina Maria at Santa Isabel na sa panahon ng kanilang pagdaraanan at ng kanilang pagkakaisa, natatuan nila ang Diyos. Ang Pasko ay ang pagiging tao ng Diyos upang siya makipagtao sa atin. Sa pamagitan ng pagmamahal, ng pag-ibig, doon tayo sumusulong. Sana isang maligaya at mapagmahal, puno ng pagmamahal, ang kapaskuang ito. May God bless us all. Amen. Talak at tabang inipo sa siyang kikatang kasalpantayan. Sasalpantaya ko, King Diyos ang nagusay bayan. Dinalang manwatiya ko, at kanyang Kristo nga ng tungang inuta mo. Pingagliling upayan, banalay Espiritu, mipait kang naman ng Mariang Birhen. Nila sa lalang ng upayang Poncio Pilato, mipako King Cruz, mete at mikut-kut. Tinipaya ka rin mete, king katungaldo, sinubliyang mebye. Pepay siya banwa, makalukluk wanan ng Diyos, ikpang lubos mayupaya. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, banong kung ka rin mabiyang pumeng mate. Sasalpantaya ko, King Banal Espiritu, King Banal na kapulungang Katolika, King para sa mamding banal, King papapatawad na rin sa kasalanan, King papasasilang ng mete, at King alalanggo. Amen. Kapatid Diyos, Ate tayo. Ulinita kawawang ino ng kapilan Birhen, manalangin tangtong kasalpantiyanan at kapanaligan. Malwalas makamuklat at puso ka rin pamangailangan ng kaparang tao, natang makibat, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing banal na kapulungan, ibiyero ang ininga pampong pastul karing taong yayayiwa pamaglakbe. King kasalpantayanan, manalang tamo king Ginoo. Ginoo pakalulu.
Ing Pasko, maglalaya sana ng manatiling kapayapaan karing bansa, lalong-lalo na ring papate ang pong migigero, manalang tamo king Ginoo. Ginapakalulu. Ding taong baliso, king pamagsadya para king Pasko. Akit de pamo sana ing Diyos, akaya betamo, manalang tamo king Ginoo. Ginapakalulu. Busor ning pamagpiesta ang pong pamilibayang regalo, etala sana kakalinguan din pagkakalulu, manalang tamo king Ginoo. Ginapakalulu. Datang ng kasagi ng Diyos, king upayan niya ng mo, kapamilan na daretin panalangin para karingaliwa. Ila kung usaning sablang subagal, o mamambuan da kami king pamanyalubong kang Yesus sa Ginoo, manggaman king alamgang. Amen. Kami ang kabilyan, di kami daralanan, ibukod mo kapag nasan, kekalasan ang tanggapan, tinapening katawan mo, anak ning mabedaya mo, ay naning kekang balayan, ay ikaw mo, Ginoo, ing maligayan, ay ikaw mo, Ginoo, ing paligayan. Sa langing ang pipagalan, di kami ng kabiyayan, ing bukod mo paninasan, kekalasan ang katulan, tinapening katawan mo, anak ning mabedaya mo, ay naning kekang balayan, ay ikaw mo, Ginoo, ing paligayan, ay ikaw mo, Ginoo, ing paligayan. Manalangin kayo kapatatan din kay katangdaon matangtapla, harapan ng Diyos sa mayipayang tuto. Tanggapan ni saning Ginoo ting daong karinggamat mo, king ikapuri ang po ni kaligaya yung lagliw na, king iksaslala mo at ing mabilog ng banal na kapulungan. Manalangin tamo, O Diyos, sa kami, malugod mo sa tanggapan din ay kay kang balayan. Ampat king pakalulu mo, biriyan mo ang pagkalugaya, reting mismong darami, at papalirin mo na sa ngelilan ngeni, king misteryo makahabos kay kami. Tiyadami kapamilatan ng Kristong Ginoo.
Inginoman tabi ake kayo, Akekan kimuri. itas sila ring puso yo. Makatas na laking Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. Hindi karapat-dapat Tunepin, karapat dapat ang panmatulid at pasalamatan na parati numan karinay pa, Diyos king alangang alubos may paya, kapamilatan ng ginaming Heso Kristo. Pisyag ka rin sablang propeta kayang panyatang. Dila-dila ng birhen kayang sempunan kang bening alang kasimparang lugod. Si Diyan ang Bautista kayang panyatang, at pagpakilala ka rin taon yung dinatang. Uli ni Ngema ang magod ng tao, kitwa naman ang tula. Inipagsadyantang pamasasyan in kayang pangabait. Potang datang itas na nakatang masigasig pagapantit manalangin. Kabang puso tamo, maglabo lang kapakulalan at kapurian. Uli nito, kamberi sa blang puro ringangan ng banwa, dararinig kayang rigayat kayang mga ikamingan, ngaming magkanta. Diyos sa mayupaya, mitnuyay banana, mitnuyay yato, king kakambigaya. Hosana, king kakataskasasan. Hosana, king kakataskasasan. Nuan yaing daratang, king lagyuning Ginoo. Nuan yaing daratang, king lagyuning Ginoo. Hosana, king kakataskasasan. Hosana, king kakataskasasan. King kakataskasasan. Pupurian ako panalay pauling paradita kang kayaping pamaglakpemiking giye. Lalo na po ng Jesus, puna na kami kanitingaltad ng lugod. Karine po buklat para kami ng banal na sulatan. At pipirasuan naman ang tinapin, timoy, di patana ka rin kayong agad. Uli nito, igpa kaniga po mi, palupong pong pabanalan mo sa aking kang espiritu retin ay nadaralamit daraon keka, ban maging katawan at daya nila ng ginamit si Kristo. At tatandaan pa kanitang bengi panganyayaya, kinuwanin tinape, pepasalamatan ang pinuri, pirasonet pinyene kang disipulos kana, kuwanan iti kongan at kananye, iti kanakong katawan, amidhawan, para kayo. At makanyan mo naman, kaya baging apunan, kinuwanin kalis, pasibayang kaya pasalamat keka, binyene kaya disipulos ngana, kuwanan niti kongan minum ko kaniti, kuning iting kalis ning kanakong daya, ing daya yan bayo at tingalangan hanggang kimpan, ami bubo para kaya karing sablang tao, banketa mi patawaran na rin kasalanan, dapdan niti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ng kasal pantayanan. Itang po magkatata. I Kristo din tangya, King Virgen Maria, mi Maria. I Kristo din tangya, at
yang inigan na kami paing kamatayan pang sibilang bebe, ing pamitas basbo, lain mo kasadyaking sa lubong pasibayo, yadaram kay kabilang kapasalamatan, deting bagye ang pondalise sa sakripisyo, gawa kaya sa melangang gawan keko, at papalirian king kinakayanan king pimamanan king santo, muna kambining na Virgen Maria Kapilaman Virgen ng Diyos. Kambing ang San Jose malang esposo, ting sablang santo, paulining pamamilat tanda, manalig kay Gerena kasopan, alang patanat king arapan mo. Igpaisa na ngayon ng pangabalik milamilekeka, papamunganan at king kapayapan, kaligtasan, ding sabla, king may biligayatu. Pasihan mo sana king kasalpantayan tugod, ing banal ng iglesia, akaselo ka ng pamagbeke king yatu. Kambening kay talasuyo, ileo kalabing apat kay kaming papa, i-Florentine kay kabispo, ting sablang pari, diakono, at susuyo kay kaming Santa Iglesia. Igpa, pagkarandaran sa aming pangaluloy, ting panlangin kay pamilya, apinulong marap keko, arapan mo. Lunusan mo na, mga tukunan ting sablang anak nila po makasawt, ding mig oper, pasalamat, panalangin, masakit at miyang unabye. Malugod mo sanang tanggapan king kekang kayarian. Anong nuke manayang magamit lubos king ligay mong alananga, king kapamilatan ng Kristong ginamit king ulina, pagkalubuking yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan kambena at kaya, kaguning Espiritong banal, sablang ligaya at dangal keka, o mayo pa yang igpa, ang gaking alanangga. Amen, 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 amen. Ing Diyos igpa tayang malugod at mapamatawad. Manalang tangin ing mipnong lugod, kingigpatang at subanwa. Ipamingat subanwa, misamba niyang lagyo mo. Datang ke kami, ing kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo. Ketiking yatu at king banwa, mi pamintuan ing loob mo. Ikakanan mi King Aldo, ibiemu ke kami, ibiemu ke kami, King Aldong Eli. Ating patawad mo ke kami, ding salami ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami, emo ke ipay sa walking tukso, nune ikabusking marok. Ikabus mo kami Ginoo, king sablang marok, malagod mong ipagkalob ing kapayapan king panahon mi. Ban king sawap ning kekang pakalulo, parati kami kabos king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan.
Kamampanaming panyatang Yesu Kristo, kay kaming talapangabos. Uling kekaing ka, Yan, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman, king alanang O ginaming Yesu Kristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babye ko ke kayo. Emo sa babalikdan din kekeng kasalanan, dunilawan may kasalpantiyanan ng kekang iglesia, pamayapan may at bilugan agpangking kaburian mo, igang mabibempong magari, manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo mantabi sang parati ke kayungan. At keko ang At timurin. pakit tapong ening misasan metong tangan king kapayapan. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo. Maawa ka sa amin, Kordero ng Diyos, maawa ka. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo. Maawa ka sa amin, Kordero ng Diyos, maawa ka. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Kaluguran kong kapatado ining ginutang Hesu Kristo, ing Mesiyas adatang, banang kapnan tula ding miye tamo. Mapalad tapo itam sa blang lalapit, tatanggap ampon sasal pantaya kaya Ginoo. Yak matampang tanggap kaya ka dapat yag kasmiyay nga mano mo at kumayat na ako. Makiramdam ka, pastol ning Israel, datangkat, ikabus mo kami. Makiramdam ka, pastol ning Israel, datangkat, iligtas mo kami. Inulawan ming tanamang ubas ke kang tenam at layon pe palabong malalan at milalako na biyeu menakat
diligan meti baliking biena. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang kat ikabus mo kami. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang kat iligtas mo kami. Ginoo, bakit lesak ning bakod na ning gabon, pitam na manubas. Balang darala nagtalande, bunga babing dikut, lulubande at pandamu sakan. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang kat ikabus mo kami. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang kat iligtas mo kami. Ginuanggang kapilan ke kangwa, hanggang kapilan ke manaya. Kalungkutan yang kekeng pamangan, ing luang dakal ding matami yang kekeng inuman. Pakiramdam ka, pastul ning Israel, datang kat ikabus mo kami. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang kat iligtas mo kami. Talakad tapong eni para king panalangin kay batning pamakinabang. O Diyos, sig pami, biriyan mo kaming mengan karing maligayang kalam mo. Linggusan mo kaya sana king malasap mo, banking pangataglusan mi mabilog a pangatao, karing banal a misteryo mo. Papanginturiran mo kayang magkamit king tunay kapayapan. Tiyadan mi kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Panalangin ka ring pamilya, yung panauning simbang bengit Pasko. O malugod a Diyos, kaniting banal a panauning Pasko, adwan mi kaya kayong bendisyonan mo lo ring sablang pamilya. Manano na sanang impanga makabukla na pilubluban Maria, yang maging inspirasyon mi, banibili mi ing sablang kapanaligan keka. Manano na sanang ing tetaga na pilubluban Jose, yang munye kapanayan ke kami, karing penandit ning kaligaligan at kayalan kasiguraduan. Manano na sanang imbye ng Jesus, yang mga yangi karing sablang pamilya, kambening espiritu ng malasakit at lugod. Manano na sanang ing grasyang makapakilos king banal na pamilya, lumuwala siya ban kaulana da ring sablang pamilya. Iti panalangin mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Amen. O banal na pamilyaning Nazaret, Pisan medongan mo ring pamilya mi. Birhen ng Lourdes, Panalangin mo kami. Lukluk ko po sagli para karing mapila na kapabaluan. Salamat kay kayong sinimba. Banggit ko kayong sekretary kayang 50 lamong simba. Pagmisa ko lang ako. Pero karakalta mo alas sa pag-empisa man mo rin. Ngayon next Sunday mo kayo mo rin, 8 a.m. pong tang 5:30 p.m. Then kaya katang simbang bengi, alas 7 la po ning bengi,
ang pong Misa de Gallo 4 a.m. Ang gala po keng Wednesday data. Ne? Keng Thursday, December 23, medito na ako. December 24 is Wednesday. Ing misang panyalubong tamo para king Kapaskuan, itangaw sandang Christmas Eve Mass, alas 9 po ning bengi, 9 p.m. Itang Miyerkules ne po. At 9 p.m. ya po, linate mi ang bagyaw, lingat intang panunuluyan at the same time. Ano po kasanting itang titak na ang orasing panayan mo, kaulita mo, ban mi suluta mo, king Noche Buena, pong manalangin bilang pamilya po ang kaulita mo. Na po kasanting ang maging tradisyon nita, yung alas 8, misyadeng maranon, po tayo mandas ng alas 12, dahil alam, matod na la. Nyabang kanita, manatili mo, kitang oras sa ita, ne po. Ulit ko po, yung misang panyagana tamo para king Paskong Pangabait, December 24 is 9 p.m. At yung pong panunuluyan, makabit niya king liturya, nanita. Kibat king Christmas time, December 25, tuyapen 7 a.m. Ne, paklawin na lang mo rin kay katang Facebook page ne po. Banta makasimba, December 25 is holiday of obligation mo naman. Niya kailantalang simban. Dakal dakala, salamat ka rin mag-donate ang pong ding sa South, king kay katamong liturya. At king December 27, Sabado, king kay katamong Asol Community Christmas Party. Kabat niya puntang anticipated mass tamo. Kaya niya pong December 27 ito, pagsadya ko pong kaya kang i-perform, ikong by organization, Batang Masaya, ating parapol ang pong papyalong. Sana masaya tang miyabiyabe, ne? Ning pamilya, ning Pasko, may atong tang pamilya nga na ning kikatang tema, gyan ka rin kikatang kapagmasusyan, gagawan tanala. Dakal pong dakala, salamat kay kayo. Talakad tana pong eni para king tauling bendisyon. Ing ginoman tabi kay kayo, At kekan at timurin. bendis na nakongan ning may payang Diyos, ning igpa, ning anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mida ni metana king kapayapan, masayang manaya king panyatang ning Ginoo. Salamat, King Dios. Maya payabak po kay kayo. Potang dirim laing tsup naning angin, potang saslag noring puso ding tao, potang gana kaing kulening yato, balumong balung at yunaing Pasko. Kalam ning Pasko, kalam na ning Diyos, kalam ning banwa para king tao. Kalam ning Pasko, bait ning yato, kalam ning tula, kalam na ning biyen. Potang ngalanong sandataring tao, potang ding sundang gawandong panyarul, potang tinok nanging sablang sigalot, balumong balung at yunaing Pasko. Kalam ning Pasko, kalam na ning Diyos, kalam ning banwa para king tao. Kalam ning Pasko, bait ning yato, kalam ning tula, kalam na ning biyen. Special